Panalo! Hey, it's me, what's up? Boss Panalo in the house. Shout out to the whole world. Panalo! So our vlog today, or today's vlog, ay nandito kami sa Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Tara, silipin natin kung anong meron dito. What's up ulit? So, ayan, samahan nyo kami mag-explore dito sa Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Nandito kami, ayan no, napakalakas ng hangin today. At sobrang lamig, iba yung lamig niya ngayon. So, hindi na in-expect na ganito kalamig. So, ayan, si Mrs. nagre-ready na ng pagkain natin. Ito. Hello, Han. Ito siya ng pork chop. So, yung mga things namin dito, hindi pa talaga nakaprepare. Hangin, ayan no. Pero makatabi namin, ayan, prepare na sila. Ayan no. Ready na sila. So, kararating lang namin. Dumating pala kami dito sa Maliko around 3:30 ng hapon. Kasi after lunch na kami malis sa bahay. Ikutin natin, boss. Let's go. Hey, what's up mga guys? Nasa loob kayo ng car, grabe. Panalo! Nakasando pa kami, nakasurf pa kami. Kala namin mainit dito eh. Sabi sa Maliko, Panalo. Kasalanan kasi ng mami namin eh. Sobrang lamig ba rito, guys? Yes, super lamig. Kaya pa nasa loob kayo ng sakyan. Yes. Ay, yung mga tent natin, mamaya natin ayusin. Yes, mga kabus Panalo dyan. Okay. Hintayin ninyo nung pinakamalamig dito. Ayun. Panalo! Sa gabi ang pinakamalamig. Hey, what's up mga boss? Grabe. Guys, time check natin is alas 6 na ng gabi. So, sobrang lamig dito sa may Maliko. Hindi namin na-expect na dito kalamig ngayon. Kasi lakas ng hangin talaga. Nice view. Grabe, sinisipid na ako. Sorry po, pero talaga grabe. Ayan, di ako makapag-shoot ng drone dito kasi lakas ng hangin. Hindi niya kakayanin. Kaya ayan, mga boss, ganda ng view. Ayan o. Oh, grabe, sobrang lamig. Hindi kami nakaprepare na. Kalimutan namin yung mga jacket namin, pati mga bata. Kalimutan namin. Ayan guys, tingnan si Mrs. no? Nagkumot na siya kasi ako pa, nilalabanan. Yeah, nilalabanan ko yung lamig. Talagang sobrang lamig talaga. Kasi lakas ng hangin. Yung hangin kasi talagang yun na nagpapalamig ng sobrang lamig na ng teros. Mahangin-hangin pa. So, guys, nagpapalamig talaga. Look at the view. Ulit para makita natin yung mga ibang kasama natin dito. Ayun, may free water dito. Ayun, alimundok. Si Mrs. talaga. So yan mga guys, ito yung mga kasama namin dito. Ayan, daming tao, ayun, kita nyo naman, sobrang lakas ng hangin. Location dito. Ayan, ang sa amin naman is ginawa namin car camping naman sa amin. Nag-car camping kami. So, kasama na tabi namin yung car. Pinangharang namin sa hangin. Sobrang talaga. Ayan, mga guys. Car camping din sila.
guys, ito yung area ng lutuan dito. Pwede kang pwede kang maglutuan. Free, water free, CR, wala rin bayad dito. Yung entrance nila rito, bayad sa mga tao per person dito 150. And yung car naman, pag nag-car camping guys, 500 pesos. So ito nga guys, gaganda. Ang ganda ng mga setup nila rito. Kami naman sa bandang unahan kami. Mas pinili kasi namin yung may puno para at least panangga sa malakas na hangin. Lakas talaga ng hangin dito. Dito tayo kami guys. Yun. Oh, yan kami mismo. Yan mga boss, dito naman kami naka-car camping kami dito. Dito kami nakakuha ng place. Daming puno. Halos lahat. Kita mo rito. Palay pine tree. Good morning. Good morning. Grabe, lakas ng hangin. Magdamag na ganito kalakas yung hangin mga boss. Dito kami ngayon sa Malicos, sa Nicolas, Pangasinan. Dito kami natulog. Sleep over kami dito. So, lakas ng hangin, lamig. Check natin sa labas. Check na natin. So dito kami car camping. Nag-set up. Yung mga guys. Dito sila. Ako naman dito. Lamig.
So ayan mga boss, saing na tayo ng takore para masaing na talaga siya. Yung tubig para po. Ito yung setup natin. Oh! Breakfast ready. Panalo. Panalo. Wow! Sarap naman ang pagkain nyo mga boss. May water. Ano yan? Ano to? Wow! Fried siomai sa hotdog, sausage. Wow! Panalo! So guys, anong masasabi nyo sa experience natin dito sa Maliko? Malamig. Wala mag-camping. Sakto lang yung lamig niya, pero nung hangin sobrang ulap. Paggabi, na naman. Pero enjoy. Yes. So anong marirate natin dito sa Maliko? 1. 1! 6, ikaw Ate Chloe. 8. Wow, very good. So enjoy your meal mga kids. Panalo! Panalo! Ate Chloe, say hi. Okay, enjoy your meal. What's up? It's me, Boss Panalo, once again. So nga pala, nag-overnight kami o stay ng isang gabi rito o step over dito sa mismong. Yan. Dito lang ito matagpuan sa Maliko, sa Tigulas, Pangasinan. So paano yan mga guys? Dito ko muna tatapusin ang aming vlog. So aming videos today. So once again, Boss Panalo in the house. At lagi nagsasabi ng Panalo! Panalo!